mag-aaway tayo, I have to go step back. Kasi malay ko, hindi ko alam kung gaano kagaling ka eh. Pag ganyan, nag-usap tayo, step back na ako isang hapon. Just at the edge of the bubble. Yes. Yan tawag ko dyan, bubble. Ngayon, gagawin mo kayo kung talagang lalabang ka sa akin, you have to step forward to hit me. Yes. So, alis ngayon ako dito. Dire-diretso mo. Kasi susunod mo, wala. Dahan-dahan lang. Sorry. Kasi kung mabilis akong papalo. Tatama ka ngayon sa akin. Pag sapul ko ngayon sa'yo dito, pwede akong tumira dito, tirahin, kasi hindi ka aabante, di ba? Kasi hindi naman ako umatras eh. Ang gagawin ko ngayon is tawag is banat. So pag tama ako sa ito, titira ka ngayon dito, di ba? Tatama ka uli sa akin. Tapos pumunta ngayon ako dito. Palo ka uli, wala ka uli. Tatamaan ka uli. Banat. Ito ngayon ang posisyon ng banat. Pucha ganda. Pag mapa ka sa akin, aalis lang ako, tatamaan ka uli. Tapos babalik ulit ako dito. Palo ka uli, wala ka uli, tatamaan ka uli. Alis ko dito. Palo, wala. Kasi ka mo naman. So yung mga posisyon, isang posisyon na it makes you safe. Ulit. Ulit tayo, di ba? Ngayon, tatamaan ako, di ba? So gagawin ko, napuposisyon ako dito. Hindi ka natatama. Tatamaan ka ngayon. Okay? So lalapit ako sa iyo. Okay? Itong akin to, nilog ko dito. So pag binalik ko siya, tatamaan ako. So tinan mo ha, puposisyonin ako ang ganito. Kasi sabi mo, oy, tatamaan siya. Diba? So pagpalo mo, kasi hindi ka aapak eh, kasi malapit na, di ba? Tignan mo, lapit natin. Pagpalo mo, tignan mo natin, imumove ko itong pa ako. Ito, kailangan kong dalhin dito. Okay? Babalik ako. Ang ginagalaw ko lang ito. Galing. Yeah. So tignan mo ha. Ulit. Dito. Let's say, ready ka na pumalo. Ready na ako pumalo. Ako, ngayon alam ko, hindi mo ko tatamaan. Pag diyan ka pumalo, hindi ko tama. Tama. Diba? Tama. So, it's kind of stupid. Papalo ka, hindi naman ako tatamaan. Tama. So, you have to step forward. Yun ang kiko para mag-move. Pareho concept natin sa kamay. Ako sa kamay. So, pag apak mo sa akin, lumove ngayon ako. Diretso, sundan mo ko. Diretso ako, mga walang ka. Great. So, chamber ka ngayon dyan, ulit pang ano dito kasi, diyan ka lang ha. So, pumalo ka kasi, hindi mo ko natatamaan. So, you have to step forward. Ngayon ako dito, diretso, tatamaan ka ulit sa akin. Ngayon, pag lumapit ako sa'yo dito, ngayon, hindi ka na aapa kasi sa tingin mo, tamaan ako eh. Di pa rin. So, lumapit ako sa'yo, tingin mo, lapit ko. Ngayon, pag nag-swing ka ng lumapit ka, yung bilang nag-swing ka gano'n, atras lang ako, kaya tatamaan ka ngayon sa akin. Ang turo kadalasan, 5 teros. Maraming 5 teros sa Pilipinas. Yes. Different way of hitting. Okay. Pero kami 5 teros sa sarada na 1, 2, 3, 4, 5. Kasi if you notice, all strikes, no position. Yeah. Sa Paete, with Garimot, we have position. Positional. So unang-una, buhat araw. Positions. Saksak. Hips, para nakatago yung ano. Again, influence pa doon ng Spanish. Yeah. Meron din sila tatawag dito ka. So, pag gusto ko magpunta ng right, umalo ka, ang drill ko ngayon dito, ang gagamitin ko sa laban is 5. Kasi dito ako nagpunta. Okay? Pag gusto ko nang magpunta ng kaliwa, nag-iba na ang turo. This is called 7. 7 colores. Wow! So 7 colors. Sa history nila, sa Paete, which I learned also from Guru Bait, meron din tinatawag na 7 generales, which is used during the Spanish time. So may mga talagang may pinanggalingan. May pinanggalingan. Yes, you can trace. You can trace the actual technique. Yes, all the way back. So lahat to meron. So I focus only on number 1. Wala pa ako sa 2, 3, 4, 5. Kasi in most combat, pag nakapaaway ako, here's my thing. Pag nag-aaway tayo, let's say, ako magiging aggressive, tutulak kita. Papalo ka, alis ngayon ako dito. Sapul na kagad sa akin.
So in reality, in one strike, I'm done. Tama. So how do I apply this on let's say, modern firearms, right? Kasi ang nangyari is with bladed, I teach blade. Yes. Karamihan kasi, Kunyari firearm. Hindi. We'll still to the stick. Kunyari blades, am I right? Lahat ng mga firearms ngayon, let's say right-handed, it's on the pistol is at 3 o'clock, they have the blade also on the right side. Okay. Doesn't make sense. You trace back all the soldiers back then. Nasaan ang swords nila? So counter. Because of the draw. Okay. Yeah. Right? So let's say simula ulit tayo. Ngayon, so step back ka ulit. Sige. Pagpalo mo, tamaan ako, di ba? Yan. Pag draw ko kasi, may tama ka na. Tama. So puposisyonin ako dito para pag dumire-diretso yan, wala, tatamaan ka ulit. So I have to... Buksan mo yung pintuan para dumaan. Okay. Yes. But I already have one strike. Yeah. Nakaisa ka na. Doon pa lang Kasi sa bunot pa lang, sa draw. Okay? So from here, kasi back in Paete, karamihan is naka-sling with rope, di ba? Pag palo mo, may tama na sila. Pang! Tapos agad yun. Tapos kagad. So yung draw, meron din tinatawag na bunot armas. Bunot armas. Which I still have to learn. But I lang alam, it's also part of the cincoteros. All the cincoteros, you have bunot armas. Because every time you draw, you have to cut. Parang EIDO. Yes. Okay. So ganito ngayon. So with firearms, takot ang mga people with firearms sa mga blade because they don't know how to deal with them. Ang tanong ko kagad sa kanila when I teach, kung ang firearm mo nasa right and your blade is on the right and I'm this close to you, ano bubunutin mo? Puta, lugi ako doon pag gano'n eh. Yes, may panaksak ako. Kaya yung panaksak. saksak ako, sasaksakin kita ngayon. Ako, kutsilyo. Kutsilyo sa kutsilyo. Ngayon, since it's on 3 o'clock, nasan ang blade mo? Dito, lugi ako. Lugi ka. Lugi ako. Talo ka na. Talo na. Tama. Yes. One beat. Maybe 2 beats ka pa. 2 beats pa. 1, 2. Yes. So next question ng tanong, anong klaseng blade? Is it a fixed blade or a folding blade? Kung folding blade ka, you have 3 steps. You have to pull it, you have to open it, then you have to show it. Yeah. Saka mo i-deploy. Yes, saka mo i-deploy. Right? So, concept ng firearm, di ba? Concept ng firearm is I go inside the waistband. So, papakita ko lang sa'yo. Inside the waistband ako. Kunyari may baril dito, I have to go 3 counts. Pull my shirt up, draw my gun, point. Okay? So, paano ko nilagay yan sa concept? Pag naka fixed blade ka, 1, 2, 3, 4. Apat. Okay? Pag I don't recommend folding blades. I recommend fixed blade. So at least 3 inch, let's say nandito siya, right? Watch, okay? Kunyari papaluin mo uli ako. Let's say ito yung blade. Ito yung panaksak natin, okay? Mahaba nga lang. So step back ka muna uli. Pag once measure muna tayo para hindi na nadaya. So step back as ready. Yan. Pag nag-ready ka, automatic yung kamay ko nandun na sa shirt ko. Kasi nakatago pa rin siya eh. Tama. Okay? Nakatago. So ang draw ko, pag halo ako, 1, 2, inadapt 3. mo na nga. Tama. Inadapt mo na nga. Inano mo lang, Yes. mo lang But look, yung draw ng gun ko is here. Ang draw ng blade ko is there. Or there. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So pag nag-aaway tayo ngayon, I can deploy both at the same time. May 21 feet rule, am I right? Yeah. On life. I just destroyed that. Because I know the angle. You know the angle. But bear in mind, if mali yung angle mo, tatamaan ka. Tama. Okay, simulan natin. Gawin natin maling angle. Maling ko mali. Pero pati yung step mo yun, pwede yun sa Yes! So, ulit. Kunyari, ako nakahidan ako. Kunyari kutsilyo, kasi mas... Hindi, sabi ko kutsilyo. kutsilyo. Sige, step back ka. Step back. Pag nagkakanya ka, naka-shift t-shirt na ako. Pagdating mo ngayon, I can either draw. Isa sa nagustuhan ko sa art na to is, it's called pamamantasiya. Pamamantasiya. It's how you invite the person, I think, kung paano lumaban. Parang fantasy niya na tatama. No, it starts from far. Kasi lahat ng away, they don't start from close. Na unless
ito kasing usapan natin ganito, reality, it doesn't matter how good I am. It's how fast you can deploy your weapon to hit me. I don't care kung gaano kagaling ako. The first I hit is am very vulnerable here. Kumbaga dito, tinatawag ko rito, 50-50. You have a 50% chance you win, I have a 50 chance to win. Ngayon, pag umatras ako, ngayon meron akong 100, well, 0 kasi hindi kita tamaan, 0 ka din. Ngayon, pag nag-deploy ako ng weapon, I have to go position myself where I can get 100, ikaw 0. You give me the illusion of I'm gonna get the 100. Yes, but no. Masisiro ka. Masisiro ka na. Masisiro ka pala. Masisiro ka pala. Yes. At the same time, yung footwork mo is not gonna be 2 or 3 steps. Yeah. Kasi kung nandito ako kalayo, you're gonna do 3 steps to hit me. Yeah. By then, I'm moving already. Yeah. And then we're like already figuring out. So itong tinatawag na parang pamamantasi. How do you stop the guy from coming so you can block him? But still, strike him. Well, block him when he's thinking, should I step or should I not step? So ang gagawin natin, nung ka sa dulo ko, When you say block of the step. yes. Okay. So, naghahabol tayong dalawa. You're gonna walk, I'm gonna meet in the middle. Sige. So, walk ako. And then, I'm gonna block you. Now, you're blocked. Okay, Kasi pag umapa ka, tatamaan ka. Tamaan. So, you have to stop. Then, you gagawa ka ngayon ng whatever position you want for now, okay? So, ito position ko, ano gagawin mo? Bati ka ngayon. Yan. Now, here's where the real fight happens. Ang galing. So, from here, ang lapit na natin, more likely papalo ka. Or ako papalo. Kasi hindi ka pumalo, ako papalo. Right? So, gusto mo ako pumalo, ikaw papalo. Ikaw pa. Nakablock ka, so, pag nag-break ako dito, tama ka dito. Ang galing. Pag ikaw tumira sa akin, kasi isang motion ka lang, hindi ka natama. Pag ikaw una sa akin, based on your stance, diyan hinuha kung bakit hindi ka tatama sa akin. Ang galing. Wait, palo ka. Mintes, tatamaan ka, aalis ngayon ako dito. Titira ka ulit kasi nakano yung chin ko eh. Alam mo, tamaan ako eh. Sige, tira. Wala nakakatamaan. Hindi ito sparring, bali, practice to ng Steps. So when the motion becomes faster, it becomes natural. it becomes so pag fast na, meron na akong gumaganto na ako, then I'm blocking you wherever I want. And then let's say we're just playing right now, we're doing katas. Pag pumosisyon na ako dito, then you have to stop kasi dito ako eh. Napipilitan yung kalaban. At saka yung the way you train, ang ginagawa mo, piniprogram mo yung limbic system mo dun sa positions. So hindi mo dinadaan sa speed, strength, Yes, position. So mangyari nga, pagkatagal, ikaw kilos mo, hindi ka na Minimals. nag-iisip. minimal. So let's say example, okay? So Nakita ko na yung ikaw ang gumalaw ka ng gumalaw. Sige, I'll just move, dahil hindi ko alam ang tamang position eh. kahit ganito ka lang or ganito, Sige. sige, move ka. Pagod lang ako. Kasi wala, shortcut. Kasi naka-extend yung kamay mo, wala. The way to get me, you have to re-chamber that over there. Okay. Sige, ulit. Sige. Yan, kasi kita ko na, alright? Hindi tatama, so you gotta chamber there, chamber ka. Ngayon tatamaan ako, you see that? Sandali, dito. Okay. Yung Dito, position mo kasi hindi ka tatama. hindi ako tatama. Eh, ba't ako tatama pag dito? Ay, mga chick yun na. Ulit, sabi mo, yun ang sinabi ko eh. Sabi mo nga ulit, ano yun? Anong feeling Taki na, mo? magic! But alam, Magic yun, wala. Hindi ako nag-iba, oh. yes. Dito, hindi ako tatama. Hindi, dito hindi ako Dito, tatama. hindi ka tatama. Hindi ako tatama. Pag chinember mo, tatama ka. Ang problema, tayo ka uli. Oh, So pag nakaganto ka, ganyan ka, hindi ka tatama. oh. Pag nag-chamber ka, tatamaan ka na sa akin. Look, Teo, pag nag-chamber ka, yun ang tira ko ngayon sa'yo. Pag tama ako sa dito, pang! Wala na ako. Wala ka na. Wala na. But look at how I hit you though. Yeah. Galing. So kadalasan ganun. So let's say tayo ka dyan. Posisyon ka na. Yeah. So pag lumalaban ako, Yung pala yun. yan na. So naghahanap ako ng butas. Ngayon hindi ka gumagalaw,
Yun yung pala, sige, tatayo na lang ako dito. Ngayon, look. Oh. Tanong ko ngayon sa tatamaan mo ko, hindi. When? Nagbago position mo, by the way. Just because you went from this to this. Hindi ko alam kung napansin mo yun. Earlier, Yan. nakagano ka. Grabe. Yup! Ngayon, hindi ka tatama. Pagkakaganto ako. Tatama ka sa akin. Pero nararamdaman ko But yan. ito, 50-50. Tatama ako sa'yo, tatama ka sa akin. So ngayon, gagawin ko sa'yo, iinganyo kita. Para subukan kitang tamaan. Yes, imbis na tamaan mo ako sa liig ko, Oh. okay, tayo ka lang ganyan ha, Siya. ibibigay ko sa'yo itong kamay ko. Para yan ang tamaan. Yes, so titirahin mo siya ngayon, tatanggalin ko, tatamaan ka ngayon. Because Filipino martial art will hit the first target that's available target. So again, position ulit tayo. Naka-lean forward ka, di ba? Ito tinatawag, I call this 50-50. Tatamaan ka, tatamaan ako. Alam mo tatamaan ako. Na unless I make you go back. Yes. Kasi again, let's say ginanong kita rito, atas mo yung katawan mo, di ba? Hindi, wag ka mag-step. Magsisway ka lang, yan. Yung sinasabi natin na swaying na gano'n. Ngayon, pag bumalo ka dyan, hindi ka tatama. Hindi ako tatama. Tatamaan ka sa akin. So, naka-abanti ka, di ba? Ibibigay ko ngayon sa'yo to. Kasi, ba't mo titirahin ako dito? Kasi pag tinira mo ako dito, mablocking ko siya, tatamaan ka. So, to minimize the block and hit with most Filipino martial arts, I'm gonna give you this. Hit that. So, pag tira mo ngayon dito, gaganon ko lang siya, mintis ka na, tatamaan ka ngayon. So, pain. So, tayo ka uli dyan. Duro. Ayan, duro. Look. Tatama na yan. Tatama na yan sa'yo. But this is gonna be annoying to you. Yes, oo. Right? So, papaluin mo ngayon siya para tanggalin. Pag tinanggal mo siya, pang! So, kadalasan, pag lumaban sila, malayo ako, but yung stick on lapit. Parang bait para pag ginanong ko. Pang! Watch again, okay? Watch. Okay, so dito, teka ba na? Ganyan ka. Hindi ka natamaan ngayon. I-atras mo na konti. Hindi. Huwag kang atas. Huwag mo atas katawan mo. Yan. Dikit lagi. Wala ka dapat naka-expose past your nose. Kasi tatamaan lahat. Okay? So nakaganto ko, dinuduro kita. Alright? Duro is mean, parang... Dinuduro. Ba English ng duro? So yan, naman. Hindi natin... Agitate. Hindi, agitate. I can barely hit you. Or threaten. Right? Yeah. So let's say, basta ako ng konti, I can't really hit you. Yeah. Right? The only way I can hit you, I have to step back and hit. Right there. Pag hindi ka hindi mo siya pinalo, hindi ka tatamaan. But because it's annoying as hell, pag pinalo mo, look at your body mechanics. Yeah. Lumapit ka na about an inch. Kukunin ko ngayon 2 inch. Look, tignan mo yung gap ng stick ko. You see that? So again, from here, ganyan ako, di ba? Kaya mo na. Ganyan mo, pag pumalo ko, almost clip on your nose. Okay? Pag pinalo mo siya, ganito na kahaba na nakuha ko sa'yo. That is magic. But it's all calculated. I realize na anatomy has to play a part sa measuring. Yeah. I'm gonna give you an example. Hawak ka na stick ulit. Hawak ka ng stick. Fully extended. Ganyan lang. Don't overreach para hindi tayo nandadaya. Dali mo yung stick. Ganito ka lang. Huwag kang lalampas. I-sway mo papunta sa akin. Hindi tumama, di ba? I-sway mo siya all the way back here. Dali mo ngayon sa akin. Dahan-dahan. Tamaan ako. So, wala, di ba? Wala. Dito lang ako. Wala. Kahit anong gawin ko, hindi ako tatama. Let's try ko sa dito. Hihinturin ako dito. Tatamaan ka, no? See? Paano kung ng body ni Karen? Ano yung reason nun? I think Internally. Because our joints is designed to flex and expand and retract. So, kung in weightlifting, am I right? Para makuha mo yung, pag ganito ka lang ng ganito, it's not really stretching. But if you go all the way down and you go all the way up, alam mo, nagdikit dyan. Meron ako. So in reality, the old ways, hindi mo talaga alam kung tinuturuan kong tama eh. Because they still hide it. So the only way to really get the key or the secret of the art,
bigiging parang family member ka na nung nagtuturo. Does it mean na mali yung mga tinuturo sa Amerika or sa ibang modern Arnis? No, it's not. Kaso kulang. You're missing something. Kung baga nagluto ka, kulang ng toyo, lalagyan ng toyo, tatanggalin ng let's say, ang suka. Right? Family recipe eh. Yes. Kailangan. You need to be in the family to really get the real thing. Yun lang. Can you explain why? Yung reality, what's the reality sa Philippines? Bakit? Reality sa Pilipinas kasi is our culture. Ang mentality kasi natin, hindi tayo pwedeng patihado sa iba. You always have to have the upper hand. Kuya, minsan nga kahit kapatid mo teka muna, saka ko muna tuturo yan. Kaya pag nag-sparring kami, saka ako bibigay sa kanya pag tinamaan ko na. Di ba? Then, saka mo ibibigay. It's something like that. That's in our culture. That's the way we are. Even the history back then. You know, Spanish time, meron na tayong art. Nakita natin nag-invade ang Spaniards. We learned their fencing system. We integrated to ours. Japanese came, we took the same thing. We took the Americans, we took the same thing. I mean, a lot of history out there. In reality, modern FMA, if you're modern FMA, you should have a rifle, you should have a pistol, you should be training all those. That is the real modern FMA. Okay? Hindi lang stick. You can have the stick, you can have a machete, any tools in warfare. Ang nakakapagtaka lang is, back then, after World War II, we are the expert in teaching everywhere around the world how to protect your family, your country. We taught special forces, mga elite soldiers from Russia, US, I mean, you name it. Then suddenly, tayo naman ang tinuturuan ngayon, it doesn't make sense to me. But, here's the thing. If you don't search for them, meron pang mga natitirang mga maestro here in the Philippines that still knows the old way. Na kulang pa rin ang binigay natin sa mga dayuhan. Ito kaya nahalata ako madaming image ng FMAs yung naka-uniform, nakala mo na yun, kala mo, hindi naman tayo nagsusot ng yan dati, mga kala mo, kimono na Ang totoong FMA is, kala mo, tawag dito, kala mo, karpintero or magsasaka lang. Walang uniform. Walang uniform, yes. Wala nung mga dance, Correct. Explain it to the Americans, what it really looks like. How do you know? Di ba? Di ba, minsan you don't even know that he knows pa 10 years mo nakilala. Kaya sometimes you don't even know na marunong siya ng Filipino martial arts. Yeah. They look average. Wala kasing uniform. It's amazing. Sometimes makikita mo lang sa skill set nila pag humawak ng sandata. Now there's still two things. Mayroong humahawak na sandata na magaling sa daily work, but they don't know how to practice it. But sa totoo lang, delikado rin yung mga tao na yun. I mean, they know how to use the weapon. You know? Walang uniform. Kaya nga, gusto ko talaga yung old way. Kasi I can go there with chinelas and t-shirt, shorts. Samantalang pag let's say gusto kong mag-jiu-jitsu, I have to wear a gi, you know, unless it's no gi, but I still have a uniform to wear. Ito, out of the blue, pwede lang, gusto mo mag-practice? Sige, practice. Saka there's no such thing, walang mga salutation, walang pugay, walang... meron, yung talagang ginagamit ng normal Pinoy, di ba? Yes. There's the actual organic sa atin na how do you say po, opo. Yes. Pero madaming tradisyon na kinuha na lang natin sa ibang martial arts. To be honest with you, yung pugay, have you heard actually, that is a good question. I think I have to research that too. Sa tingin ko kasi, siguro na-develop because there's bowing with the Japanese. Yeah. Did we incorporate that long time ago? It's a modern interpretation already. Yes. But normally, when we meet a master, let's say you don't know who's a master, is our way of showing respect. Mano po. Yeah, yung normal. That is the normal. That's our Yes. culture. Yeah. Pag mano po, then nothing to do with martial art. That's nothing our to do with culture. martial art. Then you can start fighting. But because of, again, modernized,
You have to do the pugay, Yeah. you know. Ito nga nakakatawa, I won't name him, no? Nakakatawa. Ang gusto ko siya dahil ang bait niya eh. Aha. Ang bait niya, tapos kung mag-tour siya, ang galing eh, yung parang, Pinoy na Pinoy eh, yung parang, ano ba, may pinapakita siya, oh, sabi na karate to, kaya, hindi, ano to, arnis to, pero actually sa totoo, karate to, pero arnis to eh, dahil, di ba, kinuha mo na eh. Kinuha mo na. Nakakatawa. Yes. Ayun yung pakuha, nalagyosi siya. Tapos pinatay ko yung camera, tapos sabi niya, pero sa totoo lang, malalaman mo kung totoo nga niya sa door kasi mahilig mang tumako yun. Yes. Iba yung image ng martial arts sa totoo. Yes, iba talaga ang image. Yeah. Until you meet a master who can wield the Yeah. stick Yeah. with power and speed Yeah. and smoking a cigarette. Yun talaga ang master. I mean, so I'm happy that most of my instructors are either first generation Yeah. or second generation. Yeah. I'm happy si Guru Bait Yeah. is a family art, so I'm learning that directly from him. Heyrosa De Cuerdas, I am second generation. It's Heyrosa, then Grandmaster Uwit, and then me. I mean, actually third generation. But again, I believe na kailangan matuto ka close to the puno. You can't be far away from the branch kasi nawawala na. I mean, kung tinanggalan ng isang spice yung luto, guess what? Pag nandun ka na sa dulo ng branch, marami ng ingredients na nawala. Tsaka there's a difference kasi between teaching a mass group of people as compared to one-on-one teaching. Correct. Kasi A lot of difference. a lot of difference. One is the Yeah. flow of energy. Yeah. Kasi ang I'm also learning balintawak with that Bobby Tabuada. You have to touch, let's go touch stick, Yeah. play. Yeah. Kasi different people will have different energy. Yeah. You have to learn how to deal with that energy. So, tama. We have to learn it one-on-one Yeah. kasi pag group, nawawala yung Tuturo essence. eh. Yeah. Yes. Tsaka yung mga maliliit na mga Maliliit na tweak. matuturo sa group. Yes. Even with, if you videotape, I mean, I actually posted something last night. Yeah. Sabi ko doon, I'll post this, bahala na kayo, but if you'll understand it, but I bet you'll only see one hit, you will miss the other three. Yeah. So, yun ang maganda sa old way again. Saka yung principle ng Filipino martial arts, laging, ewan kong madaya, but dalawa lagi pumapasok. It's always 2 entry, 2 or 3. Minimum ang 2. Yeah. Maximum 3. Infinity. Kasi yung butas. Para sa tubig. Yes. Lulusot siya kung saan Lulusot siya, butas. yes. Nice. Yes. Siguro segue ulit natin, maganda yung sinabi mo, ulitin lang natin, hindi ko kasi alam kung ano eh, para mag-segue dun sa segue going to firearms as martial art, not Okay. exactly FMA. Pero maganda yung segue mo eh, pag FMA ka, tapos we'll go leading to firearms. Sige, pakiulit lang na, kasi kung talagang FMA ka, you need to learn firearms. Kung FMA practitioner ka, you'll need to learn firearms. It's part of FMA. So, let's go from the beginning. Before the Spaniard came, meron na tayong art. We don't know, yun ang debate, we don't know what it is. Spanish came, we took what's good about the Spanish, we blended it to our indigenous art. It became what we call now Escrima because it's the Spanish word. Then from Escrima, here comes the Americans, pistol and firearms. Paano ba na-develop ang firearms 45? It's to stop the Muslims in the Mindanao. It's not because the Americans just invented it. Ang problema kasi pag nag-amok ang back then, pag nag-amok sila, they can kill 10 Americans before the guy will go down. So they have to develop a stronger firearm. So then, if you're an FMA practitioner, we incorporated firearms already during the American-Filipino War. Then the Japanese came, we blended again the style of Japanese. Kahit na anong style ng karate nila or samurai, we blended that. So we always keep developing until now. Because it's a living martial art. It's a living martial art, it keeps evolving. Now I'm in the point now na maraming shooters na they want to learn knife.
Based lang to sa perception ko at sa pagkakaintindi ko. Ang old Arnis, ang tinuturo is efficiency sa time and energy. Kung mapapansin mo, maraming manlalaro sa amin sa Laguna na maliliksi at nakakapag-spar pa sa mga mas nakakabata sa kanya. So, yung effort na no wasted movement nagagawa ng matatanda kasi nababasa nila ang galaw ng bawat katawan at armas kung saan ito tatama at kung kailang hindi tatama. So ganun yung understanding ko sa traditional na Arnis sa amin. Hindi siya purely reflex reaction, di ba? Parang tinuturoan din kayo tumingin ng tao sa body mechanics. Tama. Kasi una pa lang, bago pa lang tayo naglalapit, pwede ka na namin patamaan nang hindi mo alam. Sa una, makikita mo maglalaro kami mabagal kasi binabasa namin yung galaw ng bawat katawan namin. Sa kung paano ka tumaga, paano mo ipwestohin yung paa, paano mo ipwestohin yung katawan, alam namin kung tatamaan kita o tatamaan mo ko. So doon namin pinag-aaralan ang aming Arnis. Kaya kung hanggang ngayon, nag-aaral pa rin ako kasi para mayroon tayong matutunan na bago o meron tayong matutunan na technique na pwede nating i-share o ituro sa iba o hindi man lang nila nakikita. Depende sa atin kung pwede nating itago para sa ating pang sarili o pwede nating i-share sa ibang tao. Paano yung kultura sa ng Arnis? Kasi hindi naman yung parang school na di ba? Paano yung sa Paete? Paano yan? Di ba sabi mo bawat tao may kanya-kanya tapos minsan tinatago mo pa kung Arnis ka Ano ba yung realidad ng Arnis sa Paete? Sa amin, hanggat maaari, hindi tinatago eh. Hanggat maaari. Sorry, ulit. One more. Sorry. Traditionally, kapag bali sa pagkakakwento sa akin ng lolo ko o ng mga nakatatanda, mostly hindi nila pinapaalam sa ibang tao na marunong sila ng Arnis. Ako, nalalaman ko na lang na marunong na lang ng Arnis yung isang tao pag merong gathering ang mga matatanda na nag-aaral ng Arnis. Tapos meron darating na ibang tao na magugulat na lang ako, marunong pala to. Once na nagpakita siya ng kanyang alam. So doon ako humahanga kasi hindi mo nakakasulubong mo na pala, hindi mo alam na marunong pala to, marunong pala siya. So ganun yung naging mentality nung mostly sa amin. At saka isang sinasabi nila kaya nila tinatago kasi natatakot sila na gamitin sa kanila yung natutunan. Pero ngayon, means meron na nga tayong social media, meron na nga internet, more on preservation na yung nangyayari para lumakas ang FMA dito sa atin sa Pilipinas. Para hindi tayo okay lang na matutunan ng mga banyaga ng pero wag lang mawala sa atin dito sa atin sa Pilipinas. Mapa-modern man o mapa-old yung alam natin. Curious ako doon sa kwento mo dahil normally nakakatawa yung mga sa mga forums parang ayaw nilang aminin na may influence or what. Pero di ba kinuwento mo na ang history ng mayroon talagang Spanish? Sa tingin ko, meron. Kasi matagal nga tayo naging nasakop ng mga Kastila. Siguro kung mapapansin mo, may mga term kami na may pagka-Spanish yung yung pagka-way ng pananalita. May sinasabi tayong pamamaltasiya. May tinatawag kaming korto. Ganun din sa mga basic namin sa pagtaga. Yung bilang, ang tawag namin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So doon pala makikita mo na meron na tayong Spanish influence sa pag-aaral natin. Ganun. Papakita ko lang yung similarities kung paano yung pumapasok yung mga palo ng Garimot sa Heyrosa. So if you notice yung weapon niya nandito, automatic alam mo hindi ko siya tatamaan dito. So ang bait niya ito. So titirahin ko siyang gagawin niya, tatanggalin niya ng konting-konti lang, tatamaan ngayon ako. Okay? Papakita ko naman ng Heyrosa.
Ang Heyrosa, pag naka-block siya dito, padadaanin ko lang dito. Tatama na ako. Nakita ko yung principle. So same theory. Again, wag po kayo magagalit sa mga maestro. akin to. Pinapakita ko lang na tinan mo yung minimal movement to. From either he can go palm down to palm up. Ipa-palm up ka na, mawawala na yun. Tapos pag pumalo ngayon ako dito, sinangga niya dito, paladaanin ko lang dito. So konti versus dito, dahil pupunta pa ako dito, saka ako sa titirahin, mabablock niya ngayon to. Saka pinakita mo. Ang ginawa ko lang dito, pinadaan ko lang.